Ayan guys. Ganito ang handaan pag sa probinsya guys. Mayroon na tayong rice, which is marami na. Tapos, mayroon pa local tayo guys. Gamit tayo ng power to the part. Breakfast namin guys. Okay. Hello vlog. Hello vlog. Hello vlog. Oh, hello ka. Hello vlog. Oh, gamaya na magkilala si Ah, Mika. lagi. Mika. Mari, kailangan na dyan. Mari, kailangan na dyan na. Alias Isra. Oh, si Isra. Hataw Isra, hataw. Hataw. Mabayang pa. Yari. Ikaw na editor. Ang galing ko talaga yan. Ikaw na editor.